What's up mga crazy? Mag-unbox na naman tayo ng keychain light. Nagpabudol na naman tayo. Ayan guys, buksan na natin yan. Ayan ang kanyang keychain light na naka-bubble wrap. Kanyang USB charger, kanyang user manual. At syempre ang kanyang keychain light na pagandang design. Ayan pa siyang silver na tactical gear na tatak. Mayroong magnet sa likod, mayroong ding stand. Ayan, pwede mo siyang itayo. Okay. Meron siyang carry bar na pwede mo siyang isabit kahit saan. Meron siyang power and light mode button. Alright, USB Type-C port. Ayan guys, napakaganda. Testing natin sa rep magnet. Ayan, pwede siya maging rep magnet. Okay, patuloy ng ilaw. 1, 2, 3, boom! Wow, napakaliwanag. Talagang liliwanag ang buhay nyo pag meron kayo nito. Kaya bili na kayo guys. Alright, ayan guys. So amazing talaga, pwede rin siya sa bag at syempre pwede rin siyang sa keychain.